Noong nakaraan ko pa pang ang gustong kumain ng kasaba cake, kaya lang man ako magyadyad ng kamote. Tapos ay wala din naman akong oven, buti na lang may nabibiling kasaba player sa palengke kaya ito na lang yung gagamitin ko. Sinamahan ko na rin ng koko gata, condensed milk, one fourth na butter, saka itlog, then sugar pala. Sa unang step nga ay yung pagkakaramelize ng asukal ang gagawin natin, hindi ko na siya direct na dung ginawa sa aking lanera. Nung gumawa kasi ako ng leche plan na malaki na paso ako, kaya dito na lang ako gumawa sa aking maliit na kawali. Pag natunaw na nga ito ay sasalin ko na nga sa aking baking pan. 6 inches na pala itong gamit ko. Tapos ay iseset aside muna natin to hanggang sa lumamig. Then sunod naman sa aking bowl ay nagsalin lang ako ng 2 half na kasaba flour sinunod ko na din yung Coco Mama gata. dalawang pack nga pala yung gamit ko. Then sunod yung isang lata ng condensed milk, tapos yung apat na itlog. Then last ay yung aking melted butter na one port. Tapos ay hahaluin ko lang ito gamit yung aking whisk. Kung may mixer ka ay pwede rin naman, pwede rin sandok, tinidor, or kahit anong pwedeng panghalo. Ang importante ay mahalo mo siya ng ayos. Pag sa tansya mo ay okay na yung pagkakamix mo at ganito na nga yung itsura niya ay magpahulo na tayo ng tubig sa steamer na gagamitin natin. Then isare na nga natin ito dun sa kaninang asukal na tinunaw natin. Importante na nasasala natin yung mixture kasi hindi naman natin kontrolado na may buo-buo pa yan. Para pag naluto yung kasaba natin ay smooth yung itsura niya. Pag kumukulo na nga yung tubig sa steamer, isasalang na natin to dito. Mga fortifer lang din akong gumawa ng isang malaking leche plan dito. Then take note pala na magkaiba yung texture ng totoong kamote ha dun sa cassava flour. Tapos ay palalamigin ko lang din ito. Then bubudburan ko lang siya ng keso sa ibabaw. Yung keso kasi yung magpapabalanse ng lasa natin, ang tamis tapos ng konting alat. Mas marami kang kesong ilalagay ay mas masarap. After 365 days na pag yad ng keso ay matatapos din tayo. Pero yan totoo talaga, munti ko na talagang makalimutan lagyan ng keso. Nahiwa ko na nga nang maalala ko lalagyan ko pala ng keso sa ibabaw. Buti na lahat. at pwede namang ihabol. Misan talaga sa pagluluto ay eh, may nakakalimutan tayo or kaya misan ay naman tayo na papasobrang ilagay. Pwede tong pang negosyo at pwede rin pang handa. Lalo ngayong Bermans malapit na ang Pasko at ng New Year. Isama mo na to sa listahan mo nang iyahanda. Promise magugustuhan to ng pamilya mo lalo na ng mga magiging bisita mo. Madali lang naman siyang gawin at hindi mo na kailangan magyagyad pa ng kamoting kahoy.